Guys. Aka na, astig. Hello mga kaulok! Go na. Hello mga kapabos, for today's video, natin challenge, so logic question challenge. So, og dili maka-answer, pahiran og uling sa ilang now. Okay, so, see you later. Oh, diha mo magkulo. Bito, pahirag kulo sa ilang now. Ito ay pag-aari mo, ngunit mas madalas pang gamitin ng ibang tao. Ha? Pag-aari mo. Ako, ari. Ngo, ano to? Ito'y pag-aari mo. Ngunit mas madalas pang gamitin ng ibang tao. Mas madalas pang gamitin ng ibang tao. Pag-aari mo. Uyab? Imang pagayo. Bagis na yun. Bagis. Ito ay pag-aari mo, ngunit madalas pang gamitin ng ibang tao. Bakit na po dahil gender? Sir ka. Ballpen. Hindi. Atay. Ako, ano? Pass. Again, sir, pangan. Pangan? Oh. Pangan? Oh. Ay, okay. Anong isda ang bumabaril? Gusto mo mabaril? Fish bomb? Isda ang bumabaril. Pangan? Ato pa rin sa kamera dahil. Anong isda ang bumabaril? Pangus. Okay. Ano man? Malambot na parang ulap, kasama ko sa pangarap. Ay na, oy! Ano ka sa punagang kung ano, oy? Grabe naman po dun sa akin sa... Malambot na parang ulap kasama ko sa pangarap. Malambot na parang ulap mo. Manas among leksyon dahil. Uy, ano na maglakanlangan? Popel. Ano ka na doon? Kasama ko sa pangarap. Unan. Okay. Pangarap! Kailangan mo muna sagutin bago mo tanungin. Bawe? Kailangan mo muna sagutin bago mo tanungin. Cellphone! Dumaan ang hari, nagkagatan ang mga pare. Biyabas? Zipper? Tiko! May dalawang kamay pero hindi makapalakpak. Butterfly. Butterfly. May dalawang kamay, sige. May dalawang kamay pero hindi makapalakpak. Dalawang kamay. Gusto may dalawang kamay? Uy, natin dalawang kamay. Crabs? Crabs. Naman si mga kalamay ng mga crabs na, pero hindi siya makapalakpak dahil. Palak? Adi ka mundo koy! Palak? May leeg pero walang ulo. May leeg pero walang ulo. Kandila. Eh. Botelya. Sakto. No. Anong susi ang nakakapagbukas ng saging? Susi? Saging? Susi? Susi? Ano ba yun? Uy!
Kuno ang makapagbukas, ang makapag-abri sa saging. Hindi pa di ay susi sa saging. Pero maabuhan. Wala lagi na. Wala. Suki time? Kamay. Dili. Ingan sir ka. Zipper. Di. Sabawan ako. Key to success. Tanggal sa amin ang unfair. Agan sir is monkey. Monkey. Kung ang tatay ko ay nag-iisang anak, ang tatay mo, magkaano-ano tayo? Kulira. Ha? Kung ang tatay ko ay ang nag-iisang anak, ang tatay mo, magkaano-ano tayo? Mag-anak na naman. Kulira ka. Kasama na mahal ang question na. Ikaw po yung Ano tayo? Tanaw dito sa kwan mayo, tanaw dito sa Kuan. Pariente. Di. Pag umangkon. Pang magtatay po na sila no, mag-ama. sabot. At saka dito ko anak ko. Sabot. Anong pwede gawin sa gabi na hindi mo pwedeng gawin sa umaga? Magtuyi. Di ba? Oh, sorry, wrong. Ano sa gabi? Madilim. Maglinis po, ma'am. Mag-ML. De. Punta kung kay init ng cellphone. Magpuyat po doon, makapagpuyat, like buntag, di ba? Magpuyat. ML. Puyat mo sa ML. Kung ang judge, kung ang judge ay asawa ng nanay ng kriminal, mag-ano sila ng kriminal? Kung ang judge ay... Uli na, adyo sabi! Balik. Nanay. Correct? Kung ang judge ay asawa ng nanay na kriminal, Sa? Pagtiyo. itay. Pwede. Pagkagat ng madiin, naiwan ang ngipin. Ujog. Posteso. Wala yung kabutangan. Kaya ako ang skincare. Kamay nga nila ko. Nipon. Ano yung kabutangan to? Kas. Kas? Stapler po do. Luka mo ito. Uy! Wala ka magunin! Hindi pare, hindi hari. Nagdadamit ng sari-sari. Kuha na. Kanang nai. Buwak na isa. O nai. I know it. Ang sakit. Nana sa among leksyon sa Filipino. Sampayan. Saratikan! Ayan. Okay, so that will be the end of our video for today. Okay, so shout out to Mark Chester Tequila, Jan Carsola, John Ked Palero, and of course to Julieto Pilinio. Okay, so shout out to Juno to kamalamig ang magpama. Bye! Di ko masugot ulit ito mapahiran to. Naghilamos! Uy, kuliro. Dahil na naong guro na ba? No. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Nay.
Okay, bye. You didn't have to cut me off.